Hi guys! So it's me again, Mary Butol. At kung bago ka sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys! So, ayun guys, nandito tayo sa aking background. Pintuan kasi maputi. Para akong kuminis. Char! So, ayun. Kasi yung OOTD natin guys. And it goes a little something like Yo guys, ayan. I-share ko sa inyo yung bago kong itatry na nakuha ko lang din tong idea na to sa pamangkin ko. Mangha ako sa gawa na, char. So, ipakita ko guys. So, namangha ako sa gawa niya kasi akala ko talaga, professional, chuba chiki. Kung hindi ko alam kung ganito pala gawin yan, ganyan. So, nagtanong ako kung pwede ba din ba akong mag-try. So, ayan, nag-order siya. Ayan, so, nag-order siya ng canvas sa akin. So, ang pinili niyang canvas is religion. So, balak niya atang gawin akong super mabait. Char! Super mabait. So, ayun guys. Wala akong dito. Nung una, wala akong ka-idea kung paano gawin or ano. Tapos nung sabi niya na magpapadeliver daw siya para matry ko kasi maganda daw din to pang pampawala ng stress. Ganun. So, ayun, pinadalhan niya ako ng isang canvas. Tapos, ginugol ko din. So, ginugoogle ko din. So, sinesearch ko din sa YouTube, mga tutorial, ganun. Para naman hindi ako mukhang tanga-tanga pag trinay ko na, diba? So, ngayon, may kaunti lang. Kunting idea na ako na nabuo sa aking isipan. At ngayon ay ito-try na natin. So, bago ang lahat, let's go! Guys, ayan, nakapwesto na tayo at ito yung laman ng pinadeliver ng pamangkin ko, yung itry ko daw na diamond painting. So, ayan, real me, baka naman. Ikaw ang star ng vlog na to. So, ayan. So, ito yung canvas. Religion ang nakalagay. So, ayan. Kita ba guys? Parang masyadong Guys, ayan. Ayan. Diba? Ang ganda. Sana maano ko to kasi i-display ko sa bahay. Ayan. Ayan. 30 by 40 ang kanyang size. So, ayan. Sakto lang siya. Pang kwarto na frame. Tugin ko to na frame pagtapos ko na. Tapos, makikita mo may plastic siya. May cover. Ayan. May cover. So, lapag muna natin dito. Beads. Ayan. Dami niya. Daming beads, ayan, so daming beads guys. So ano daw to, pangtanggal stress, ganun. Tapos pag nasimulan mo to, hanapin mo na. So, ayan, ang dami. So, ang dami na guys. So, iba-iba ang kulay. Ayan, may white, yellow, orange. So, ang dami. At isa sa isang, may number. Ayan, sa isang sachet. Sa isang sachet na lang. Tsaka may number guys kasi need mo tong number na to para madikit mo maayos ang beads kung saan siya dapat idikit. Kasi may mga arrangement, ganon. So, yun siya, dami, oh. So, ayan, i-arrange ko to later, alligator. Para siyang measuring tape. At then, di mawala yung lagayan ng meds. Char. So, para siyang lagayan ng medicine, guys. Pero, lagayan siya ng mga beads. Ita-transport natin to dito para organize ang ating pagdidikit. So, diba? Spatula. Char. Bento ko lang. So, itong green. Yan. Itong green, dito mo ilalagay yung beads. Ayan. Itong dalawang to ay pen. Kung gusto mong gamitin tong individual, isahan lang. Pero pag ito,
maybe 3 or 4 na beads ang puller, yung pangdakot. Tapos, ang pinaka-importante niyan guys, itong wax. So, ganito lang ang gawin nyo guys pag nag-start na kayong mag-diamond painting. Ako kasi hindi pa ako mag-start, so ano ko na lang sa inyo. Etong pen na to, iganon mo lang, tusok mo lang siya guys para yung wax dumikit. At nang yung wax na ang magkakapit sa bit ng pag ganun. So, papakita ko ha. I-try na natin. So, yan. So, yun lang ang laman. Pwede din ito sa pangkilay. Oh. Matalas pa siguro sa puller na gamit. Mag-try tayo ng konti sa canvas natin. So ayan guys, yung canvas natin. Yung color. Kutundin natin yung number na nakatatak sa beads. Yung dun sa lagayan ng beads. Yun. So, ayan. Guys, i-try natin tong number 1. Ayan, yung nasa first line. Try natin yung ganitong kulay. Tapos hanapin natin yung lahat ng may 1. So, hanapin natin yung 301. 1 yung hahanapin natin, guys. Okay, let's go find 301. Nakakalito. Okay, nasa 400 na tayo. Atras, Mary. So, ayan yung 301 na hanap natin, guys. So, ito yung bubuksan muna natin at itry natin. So, ayan. Ayan. So, ito muna, guys, bago ko i-arrange ang mga beads natin. So, gagawin natin dito ay ilagay muna natin dito sa ating mahiwagang box. Lagyan ng halimbawa 301 para hindi kayo maguluhan kasi may tendency na matapon nyo to or diba? Para safe mamaya. So, yan. So, ito yung 301 na itry natin, guys. So, marami siya. So, ayan. 301 color. Anong color to? Para siyang wax, guys, no? Yung, small version of wax. So, ayan. So, ayan. Then, balik tayo dun sa ating canvas. So, yan. Yung ating canvas. Yan. Tapos, ready na natin yung ating lagayan ng beads. Tsaka wax. Beads. Tsaka yung pen. Ayan. Then, itong puller. So, yan guys. Maglagay muna ako dito ng konti sa ating spatula. Parang boat. Hindi ko alam. So, ayan. So, dapat i-shake mo yan. Para patagin mo guys. Yan. Patag is life. Ayan. Yan. So, pwede na siguro to. Pero dapat patag siya. Parang yung ganyan na nakaline. Yan. Ready na tayo. Let's go. So, ayan. Unahin ko muna tong gamitin kasi nag-start pa lang ako. Tapos, first time ko. So, ayan. Lagyan na natin ng wax. Gawin nyo lang is, pasensya na sa aking kamay. Buksan mo yung plastic. Tapos, idiin mo siya. Tapos, close. Tapos, balik mo siya dun sa safe na. Ayan, guys. Ayan na. Dumikit na siya. So, ito yung pandakot niyo doon. So, let's go. Let's try. So, ayan yung itry natin, guys. So, hahanapin natin yung symbol na ganyang color at number 1. At doon tayo magdidikit. Ayan no, maliliit nga lang siya pero nakikita ko. So, ayan, let's go. Let's start. Huwag daw tanggalin lahat ng plastic. Sobrang liit lang talaga siya, guys. So,
Pasensya na kung nakakaduling yung video ko. Na akong magdikit, guys. Ayan, ready na akong magdikit. So, ayan yung 1. So, 1, 1, 1, 1. So, yan lahat. Didikitan natin ng ganito. So, yan. Didikitan natin yung ganito. So, let's try. Medyo nakakaano lang talaga siya, guys. So, tanggalin muna natin. Tanggalin muna natin yung ganito. Yan. So, pag naglagay kayo slowly, yan. So, nakita niyo yan. Slowly lang, kalma lang. Huwag hard. So, ayan. Ganun lang pag wala kayong ginagawa, guys. Pag wala kayong guys, ginagawa. Makakabuo pa kayo ng magandang frame. So, ayan. Then, 4 or 3. So, kuha tayo dito ng 3 or 4. Yan. Yan, 3. Tapos, ilagay natin dun sa may ang ganda, no? Super ganda. Ayan, so maybe may purpose talaga ko pa kaya bakit ganito siya kasi pag ilalagay mo siya sa box ulit na yan. Ipas. Ayan. Ayan. So, done. So, ayan guys, sumabog na naman. Dahan-dahan lang, ha? So, dahan-dahan lang. Three 346 minutes later. Guys, thank you for watching and it's me, Mary Butol. Ayan, nandito na tayo and thank you and I love you all. I walk in alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The heart is sinking, but it's no